pinansyal ipinaabot ni Pangulong Marcos sa mga apektadong lugar. Idineklara ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang National State of Calamity sa hangaring masiguro ang mabilis na aksyon ng pamahalaan at maibigay ang agarang tulong sa taong bayan. Ito ay sa gitna ng sunod-sunod na kalamidad na tumama sa bansa at sa inaasahang sama ng panahon na may posibilidad na maging super typhoon. Ayon sa Pangulo, idineklara ang National State of Calamity base na rin sa rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ito ay matapos na umabot sa 10 hanggang 12 rehiyon ang apektado ng bagyo. Mahalaga rin ito para sa mas mabilis na access sa emergency funds ng pamahalaan at mapabilis ang procurement para sa mga pangangailangan ng mga biktima ng bagyo. Kasabay nito, binigyan diin ni Pangulong Marcos Jr. ang kahandaan ng pamahalaan para sa inaasahang Super Typhoon Uwan. Nagpadala na rin ang Pangulo ng mga first responders sa mga lugar na posibleng tamaan ng Super Typhoon. Nagpapatuloy din ang pagpapaabot ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ng bagyo. Kabilang na dito ang 760 million pesos na financial assistance mula sa tanggapan ng Pangulo. Sa nasabing halaga, tatanggap ng tig 50 million pesos ang mga lokal na pamahalaan na Cebu, Capiz, Surigao del Norte, Iloilo, Bohol at Negros Occidental. Tatanggap naman ng tig 40 million pesos ang Eastern Samar, Surigao del Sur, Southern Leyte, Antique at Aklan. Samantalang tig 30 million pesos naman ang Leyte at Masbate at tig 20 million pesos ang Guimaras, Agusan del Norte at Dinagat Islands. Tatanggap din ng 10 milyong piso ang Biliran, Camarines Sur, Sorsogon, Misamis Oriental, Negros Oriental at Palawan. Nagpaabot din si Pangulong Marcos Jr. ng financial assistance na tig 5 million pesos sa Albay, Romblon, Batangas, Northern Samar, Siquijor, Quezon Province, Samar, Agusan del Sur, Laguna, Zamboanga City, Manila City, Camiguin, Occidental Mindoro, Camarines Norte, Zamboanga del Norte at Iligan City. Binigyan din ni Pangulong Marcos Jr. ang hindi bibitaw at hindi iiwan ng pamahalaan ang Cebu hanggat lahat ay nakabangon. Sa ganito mga pagkakataon, sinisiguro ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. na lahat ay maaabot ng tulong at kalinga sa anumang panig ng bansa.